Isinusulong sa Kamara na itaas ang salary grade na basihan ng pensyon ng mga ng gobyerno na aabuta ng mandatory requirement age o retirement age. Ang epekto nito sa pondo ng GSIS sa balitang hatid ni Tina Panganiban Perez. sa December 16, 2025. 65 years old na si Jesse Benjamin ng Legislative Security Bureau ng House of Representatives. Masasakop na siya ng mandatory retirement. Umaasa si Jesse na pagdating ng panahong yon, batas na ang kakapasa pa na panukala sa House Committee on Civil Service and Professional Regulation na ginagawang automatic ang promotion ng mga opisyal at empleyado ng gobyerno sa mas mataas na salary grade level sa kanilang mandatory retirement. Masaya yun, masaya yun. <laughs> Very good. Ano ba yung madadagdag pag one salary pay tire? Siguro mga 2 to 3,000 siguro, ma'am. Mm -hmm. uh, so pwede na yun? Pwede na yun, ma'am. Malaking bagay na yun. Automatic na po. Mas mataas ang makukuha na kanilang mga retirement benefits hindi sakop ng panukala ang voluntary retirement na pwedeng gawin ng mga 60 years old pataas. Sa GSIS, ng ang pensyon ng mga nagre-retiro sa gobyerno. May epekto raw ang panukalang ito sa kanilang pondo. The effect on the fund life if we apply one grade higher salary for retirement benefits will be a reduction of two years but that is based on 2019 data. And uh, there will be an increase in contingent liability of around 400 billion pesos. Sabi naman ng Komite ng Kamara, pwede namang pondohan ito ng Kongreso kapag naging batas na. Nasa paano kala rin bubuo ang GSIS, DBM at Civil Service Commission ng Rules and Regulations para rito. Tina Panganiban Perez, Nagbabalita para sa GMA Integrated News. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.